Ha? Bakit mo siya pinipinsala? Tao ka ba hindi? Sa pangalan ni Kristo, bakit mo ba siya pinipinsala? Ha? Ano ang atraso ng tao nito sa'yo? May kasalanan ba siya sa'yo? Sagutin mo yung tanong ko kung gusto mo makipag-usap. Pwede ba kita makausap bilang alipin ni Kristo? Huwag mo nagpilitin tumakas dyan. Naselyuhan ka na. Ha? Ang tanong ko sagutin mo. Pwede ba kita makausap? O pwede makipag-usap sa espiritu ng Kristo? Ha? Bakit mo pinipinsala ang katawan ng tao nito? Ha? Bakit mo pinipinsala ang katawan ng tao nito? May atraso ba ito sa'yo? Pwede ba ako makipag-usap sa'yo? Ayaw mo akong kausapin sa espiritu ng Kristo? Galit ka ba sa Kanya? Amen! Galit ka ba sa Kanya? Galit ka ko, galit ka ba sa Kanya? Pwede ba kita makausap bilang alipin ni Heso Kristo? May karapatan akong kausapin kita kung kinakailangan. May galit ka ba sa Kanya? May galit ka ba? Sasagutin mo yung tanong ko para hindi tayo mag-away. May galit ka ba sa Kanya? Nanggit ka? Tao ka hindi? Tao ka ba hindi? Tao hindi? Ayaw mo? Kita mo, hinahawakan ko ng daliri mo. Nandiyan ng katawan yan. Ayaw mo akong kausapin. Papatayin kita na walang alinlangan sa espiritual. Ano? Susunugin ko ang katawan ay espiritu mo. Tanggalin mo, nilagay mo sa Kanya. Tanggalin mo. Gamitin mo yung kamay mo. Tanggalin mo lahat yan. Ayaw mo makipag-usap sa akin. Para dito. Tanggalin mo lahat yan. Lahat. Tanggalin mo. Lahat. Hanggang doon sa kanya doon. Sa may balakang. Ayaw mo akong kausapin. Kahit ayaw mo akong kausapin. Tao ka ba hindi? Sagutin mo akong tanong ko. Tao ka hindi? Tao ka hindi? Hindi ka tao? Babae ka ba lalaki? Gusto mo akong umalam kung babae ka lalaki? Gusto ko ikaw magsalita. Ha? Amen. Sige. Sige. Tanggalin mo lahat yan. Ayaw mo tanggalin. Mapipilitan ako yung kabisay si Magnetic o painitin ko talaga sa ito. Tanggalin mo lahat. Lahat, tanggalin mo. Lahat. Matagal na siya nagdudusa sa sakit nito. Kung ano bang kasalanan ng taong ito sa iyo, patawarin mo siya. Patatawarin ka ng aking Ama na Panginoon mo rin. Kung sino ka man, tao ka man, espiritu ka, alimento ka, pagkaari ka pa rin ni Kristo. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Galit ka ba sa Kanya? Hindi. Yung totoo. May galit ka sa tao nito kung tao ka ba? Hindi. Tao ka ba? Hindi. Ayaw mo talaga makipag-usap. Magiging matigas ka talaga. Tanggalin mo lahat yan. Bilisan mo. Lahat, pati balakang. Ayaw talaga ako ng kausapin ito. Tinatanong ko lang, simple lang. Kung tao ka ba? Hindi. Tao? Hindi. Hindi? Hindi ka tao? Hindi mo alam kung tao ka? Hindi? Ha? Hindi mo alam kung tao ka? Hindi? Hindi ka tao? Hindi mo lang alam? Ikunik ako magnetiko sa Kanya. Ako ay gagawa. Hangilin mo lahat yan. Papasukin mo magnetiko. Tayo papasok. Para sigurado. Ayaw niya tayo pansinin. Itataas natin yung kuryente. Sige, tanggalin mo lahat yan. Ayaw mo kami papasukin. Gigibahin namin yung selo mo. Dagdagan ng tubig magnetiko. Kaya sige. Lagyan ng kuryente. Okay. Gibahin lahat ng dapat gigibahin. Nadadaanan. Sige, tanggalin mo. Nakita ko na. Isa siyang babae. Kung galit ka rito sa tao nito, tigilan mo to, naiintindihan mo? Ha? Tanggalin mo. Lahat yan. Hindi ka na makakawala dyan. Dahil nakatanggal ka na. Bilisan mo. Tanggalin mo lahat. Okay. Alam mo ba, sabi pa to? Sinasabi yung pangalan niya. Hindi kanya marinig.
Bilisan mo. Tanggalin mo lahat yan. Itigil mo na ito. Hoy, ikaw babae ka. Huwag ka na magmangmangan dyan dahil alam ko, babae ka. Ha? Itigil mo to. Pag hindi mo to tinigil, pupugutan kita ng ulo sa loob ng katawan yan. Tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo. Itigil mo pagdarasal sa kanya. Bilisan mo. Ayaw mo kausapin. Iwag. Ayaw na kita kausap. Tanggalin mo yan. Pag hindi mo tinanggalin, ako pa rin magtatanggol. Paparusahan kita. Tanggalin mo lahat. Matagal na siya nagdudusa sa sakit niya. Tama na yung pagpaparusan mo. Kung may kasalanan naman ng tao nito, patawarin mo siya. Tanggalin mo lahat. Salamat sa pagtanggal mo. Alam ko, hindi mo tatanggalin. Sige, yung mga natitira, tanggal mo. Lahat. Maghari nawa sa iyong kapayapaan ni Kristo. Ayaw mo makipag-usap sa akin. Eh, di wala rin akong galang kausapin ka. Ayaw mo ng kapayapaan, ha? Bisa mo. Bisa mo, lahat. Galiguran. Pasensya na. Ayaw mo ko kausapin. Para malaman ko ang punot dulo. Ayaw mo ko makipag-usap. Ibalik ko na lang itong sakit. Paparanas ko na lang ginagawa mo sa kanya. Alam ko, isa kang babae. Sinabi ng guardian angel ko, isa ka daw babae. At huwag ka na magmagmangan sa espiritu niya. Itigil mo to. At alam ko na sa loob ka ng katawan niya. Hindi naman ito gagana si Magnifico kung wala ka sa katawan niyan. Yan. Zero. Sabdan mo yung katawan niyan. Sabdan mo yung katawan niya. Binigyan kita ng pagkakataon ni Hesus Kristo. Ayaw mo akong pansinin. Ako ang magpapapansin sa iyo. Bilang alipin ni Hesus Kristo, parusahan ka. Amen! Balik! Gising! Inom tubig. Kaya naman yung tubig siya. Punasan mo na siya. Hindi mo kinakausap, ha? Ako, makikipag-usap. Yan. Kunin yung face mask niya. Matinding galit. Hindi siya na hindi sa'yo. Sobrang galit na sa'yo. Sinusumpa ka niya. Malumpo ka. May dahilan siya kung bakit siya na nagagalit sa'yo. Kilala mo yan. At magkakilala kayo yan. Hindi ka niya susumpa kung hindi ka niya kilala. Sino ka ba sa buhay niya para sumpahin ka? O, tingnan mo yung kamay mo. Tingnan mo. Umupo ka na maayos. Mamaya na, hindi pa muna kita pagagalawin. Saglit lang. Akin ang kamay mo. Kanina mahaba yan. Nakalimutan ko lang ipakita sa'yo. Naalala mo itong posporo. Pag ito hindi ka na nasaktan, malaya ka na sa araw na ito. Umikit ka ng normal. Amen. O, wala na. Diba? O, ayan na. O. Ayan, dudurugin ko pa yung pospor sa daliri mo. O, babaliin ko pa. O, ididikit ko na si Magnifico. Pikit. O, wala na, o. Turog ko, pilipit na ginagawa ko sa kanya. O, lalagay ko ulit dito kanina. Pikit. Amen. O, yan, o. O, wala na, di ba? Sinusumpa ka ng babae. Kilala mo siya. Magkakilala kayo na. Hindi ko sinasabing girlfriend mo yun, ha? Kasi sinasabi mo girlfriend. Dinahin ko lang kilala mo siya.
Pero ayaw sabihin ni Magnifico kung siya ay bata pa, o may pagkaedad na, o may edad na. Tingnan mo yung likuran mo kung may sakit pa. Ano pakiramdam mo? O, di ba nawala? Ngayon, umikit ka bago kita patayuin. Ay patatay ni Kristo. Sino ba asama mo? Nasaan? Ha? Iwalay. Eh, ito sino to? Girlfriend mo? Anong commit na? Sige. May anak kayo? Oo? Wala. Pero may anak ka. Isipin mo yung anak mo. Sige. Sabihin mo kay Kristo, buong puso ka humingi na kapatawaran. At sana patawarin ka ng taong nagagalit sa iyo at patawarin mo rin siya. Ang labanan sa spiritual ay walang VIP. Kung sino nagkasala, ang humingi na kapatawaran ay patatawarin ni Kristo. Napasok mo na yung anak mo. Ngayon isipin mo na itong magiging asawa mo. Tapos sabi mo, patawarin mo ako Panginoon Kristo. Tapos sabi mo in Jesus' name. 3 beses. In Jesus' name. Amen. Amen. Pagpagampa. Hindi, ganyan lang. Ngayon, idilat mo yung mata mo. Uminom ka ng tubig. Tapos tumayo ka na. Tignan natin. Kanina, hirap ka maglakad eh. Oh. Nanghina ka pa? Manghinang mahina pa? Pagod. Hindi mo pa kaya tumayo? Tayo lang. Subok. Lakad. Oh, kita mo? Parang nag-magic, oh. Ano? Kanina, paano lakad mo? Yung lakad mo kanina, paano? Mabigat. Mabigat ngayon? Kaan. Magaan na. Sinusumpa-sumpa ka niya. Sobrang sumpa-sumpa. Sabi ko na nga ba, kilala niya yun. Hindi nga ako nagkamali. Pero wala akong sinasabi kung sino siya, ha? Basta't kilala mo lang siya. Walang karapatan ng taong sumumpa sa'yo kung hindi ka niya kilala. Hindi tatalabang dasal. Liban lang ang magkukulam, inutusan lang siya. Kaso makakausap ko yung magkukulam. Kasi binayaran siya ng malaking halaga. Pero hindi ka kinukulam ng magkukulam kung hindi bagkus siyang nagdasal sa'yo ng personal. Personal niyang galit yun. Lahat ng nilabas niya sa kanyang bibig mula sa puso niya, tumalab sa'yo, lumpuhin ka, pahirapan ka, danasin mo ang hirap ng naranasan niya. Yun ang sakit mo. Ano parang dam? Walang sakit. Parang magic. Salamat, Kristo. Tumatawa na siya. Kanina, tingin na ulit. Wala na talaga. Kanina, ganun lang. Kaso matigas ang tiyan mo. Bumabalik yung daliri ko. Mamalambot na talaga. Iniisip ko kasi yung opera niya doon sa likuran eh. Kaya hindi ko pinupersa-persa eh. Hindi ka na, dinesting ko ng mga daliri mo, di ba? Sinumpa ka niya, mabigat ang sumpa. Meron siguro siyang lahi. Hindi ka basta masusumpa ng babae kahit anong galit niya. Meron siyang angkan na may dugong mangkukulam. May dugong mangkukulam yung sa ninuno niya. Ayaw sabihin ni Papa Jesus. Anong gusto mo sabihin niya? Hindi ka tatayo. Mamili ka. Sasabihin ni Kristo pero hindi ka tatayo. Pag nalaman mo pero hindi ka makakatayo, mas gusto mo ba yun o nakakatayo? Oh, siyempre kahit ako, ayoko na malaman. May stress lang ako. Basta importante, pinatayo ako ni Papa Jesus. Oh, di ba? Sabi ko na nga ba eh. Hayaan mo na yun. Salamat na lang kay Kristo. Pinatawad ka na ni Kristo, tinanggal na yung sumpa sa'yo. Sana wag mo nang balikan ng mga dati mong ginagawa. Manatili ka sa Kanya at magtiwala. Kung ito'y magiging asawa mo, habang buhay, sana siya na lang yung huli at tuna. Magtiwala kayo sa isa't isa, ha? Basbasan nawa kayo ni Kristo. Sana baguhin mo ng ugali mo. Hindi ko sinasabing masama. Lahat ng tao makasalanan. Kahit ako makasalanan ko, minsan nagagalit din ako. Handa tayo patawarin ni Kristo. Magpatawad ka na, patawarin mo na rin mga tao. Kasi yung mga naranasan mo, pag nagpatawad ka ng bukal sa puso, talagang totoong-totoo, higit pa mararanasan niya sa'yo. Ikaw, hindi ka nakakalakad, pag ganun-ganun ka lang, mas siya talagang nasa wheelchair. At hindi na rin siya makakain na may pamper siya. Mas matindi ang hirap mararanasan niya. Patawarin mo na rin, ha? Salamat sa iyo. Wala lang, masaya lang ako. Masaya lang ako dahil nakalakad na asawa mo eh. Anong gusto mo? Ayaw mong palakarin.
Masaya ako kay Kristo dahil Magbuhat na yan, ako. pwede na magbuhat yan. I-alignment lang ng konti yan. Kung may bakal yan, di ko i-alignment. Kung ma-alignment ko lang, hanggang dito lang. Tapos hanggang tuhod, pero dito sa balakang hindi. Ma-alignment ko pati balakang niya. Salamat kay Kristo, ha? Salamat na salamat sa inyong dalawa. Hindi na sa mga operahan niya po. Hindi na siya maoperahan. Yung pambayad mong pa-opera, bigyan mo lang pang-tiles. No problem ako. Joke lang yun. Thank you.